Kaya ngayon, 1, 2, 3, open your eyes. Oh my God! Hi, this is Elle and welcome to another makeover. Very special na naman ang makeover natin ngayon dahil ang gagawin ko is itong office na to, which is, alika na, stylized office! Hello! Hello! So una, anong plano? Sige, kwento natin. O sige, ganito na kasimple. Retrate mo naman yung ano ko. Bahala ka na. Alam mo, huwag ka maniwala dyan, hindi ka naman bahala. Parang ayoko niyan. Ayoko niyan. Pero hindi, meron lang siyang peg. Meron na siyang gustong ma-achieve. May vision ako in mind. Correct. Hi! Oh, hi! Hello! Nandito na siya. Hello! Ito Sabi, na. mag-hi ka. Sabi! Ang naging special sa kanya is the furniture. I know. Kung pwede, closeted. Sara na lang natin. Sara lahat. Super decluttering. Okay. As in fresh, malinis. As in Sir, doon natin ipasok yung mga Yeah. yung mga special pieces. Yeah, handle. So, ang question, Tandaan kasi ko lang. re-refresh natin to lahat. For the colors, do you wanna keep it white or something warmer? Yung mas, Ayun. yung ganon sa peg natin. So dito lahat repaint. Definitely. Palit yan, palit din lights. So wait, communal, for how many? So sabihin natin may 6 or whatever. You want like lounge Yeah. here, di ba? At Yeah. least meron kayong What's nice din about Elle is sobrang kilala na niya rin kasi ako Totoo. as a younger sister. A younger sister! Chos! Ayun. So, as sisters, cousins, syempre we grew up together. Alam na namin yung galawan ng Correct. isa. Kabisado na. Kasi Nakita natin. nag-start, parang marami rin akong questions. But Yes. then again, what's nice about Elle is, if you're unhappy, Palitan papalitan natin. natin. Ayusin because natin. Correct. most important na gustong-gusto ko about her is kasi hinuhulman niya yung surroundings, yung mini-makeover niya Yes. sa lifestyle ng tao. Hi! Hello! Sila Arnal. Nagpito nito ma'am, paano start natin? Hindi ba sarap? Hindi ko kasi napansin. Yung mga handle, pakitanggal na. Dati makalitan na. Ito, one word ma'am, o dito. Oh my God! Sige, mamaya na. Ayan na, nakastart na magbuo ng curtain office storage nila. Ayan. Lahat from ceiling to wall to closet, naka lime wash finish tayo. Ayan, very fresh lang. Yung bench ni Liz before, lalagay natin siya doon. Pero hindi na siya bagay sa look natin eh. So, may makeover natin siya. May makeover nila. Dili ko. May makeover niya. Niya pala. Nandito na lahat ng delivery natin. Ayan, eto siya. Ito yung mga ilaw natin. Mga cabinet handle. Chair to dito. Stool. Upuan. Cute. Excited na ako. Bubuuin natin to lahat ngayon. Ayan na siya. Ang ganda ng table. Cute ng handle. Ang linis tignan. Gusto lang kasi namin very minimal yung look. Ganyan. Dahil yan yung gusto ni Liz. Pero, hindi. Gusto ko mas mababa. Yung modern. So, may kakabit tayo dito na, ang tawag dyan, yung writing board. Carton. Dyan. At saka, itong Scadis na pegboard dito. Wala na, hindi ba susulatan yung taas niya? Mo! Siyempre, oh. Oh. Kami masusulatan pa namin yan. Taas na, oh. Ano maliit na to? Dati ba? Oo, mga dati. Ang peg niya, ang gusto niya is very fresh, Minimal. minimalist, Minimal. ganyan, I want. neutral. Tsaka kasi 'di ba syempre sa work niyo, ang dami ng kulay, ang dami ng nagaganap. kulay, ang daming ganap everyday. Yung gulong-gulo na kami sa buhay namin. So ang goal nila, yung talaga magpasok nila, medyo makaka-chill sila ng konti. Makaka-relax. Lounging. Correct. Comfy, pero maganda at chic. Oo, comfy, cozy, chic. And functional. Final day! So, nagsastyle na lang tayo kung ano yung magandang itsura niya. Lahat ng mga pinamimili nating mga decor. Ayan, lalagay na natin yung mga boxes dito. Tapos, ito, lalagyan na natin ng mga supplies natin. Yan, ito mga plants, pinadala ni Liz galing sa bahay niya para malalagay natin dito.
Finally, tapos na natin tong part 1 nitong stylized office. And sobra akong excited i-share sa inyo dahil feeling ko na-achieve natin yung vision ni Liz. Kaya, alika, tour ko na kayo. So, pagpasok mo ng door, dito sa right niya, ayan na yung shoe closet niya. Ni-repaint lang natin, ni-refinish natin. Tapos, dito, wala naman tayong lalagay dito. So, naglagay na lang ng plant para fresh, makulay pa rin dito sa side na to. And, dito naman, itong side na to, ito yung hallway papunta sa bathroom niya. Tapos, ang luwag niya, syempre ayaw natin sayangin yung space. So, pag nagsastyle sila, kailangan nila ng madaming racks na nila i-display yung mga current projects nila, ganyan. Kaya sobrang perfect actually nitong size na to and nung space na to para dun sa function na yon. Kung nga originally, ito yung master closet ni Liz dati nung dito pa siya nakatira. Kaya obviously, ang daming closet na nagaganap. And before, open storage siya as in, kasi yun yung gusto niya, alam mo pag nagbibihis ka, kita mo lahat ganyan. Pero ngayon, gusto na niya ng minimalist, gusto na niya ng very malinis tignan, very fresh. Kasi feeling ko, diba, dahil kapag nagsastyle ka, ang dami-dami ng gamit, ang dami-dami ng kulay, ang gulo-gulo na. So ngayon, ito, very blank canvas nitong space na to. Kasi ito yung pinaka parang styling area nila. And itong buong space pala is pina-lime wash finish natin. So ang theme natin dito is very ganun nga. Lime wash, light gray, light wood, and white. Dahil ang gusto natin ma-highlight is yung mga nasa-style nilang damit, ganyan. So, itong table na to is bar table to actually. Nalagay natin dito. So, sobrang perfect. Ang cute. And then, dito naman, itong main light. Naglagay lang tayo dito ng very simple, minimalist, and cute lang. White lang siya, katulad nga nung theme natin dito. Tapos, dito sa may window naman, dito natin nilagay yung bench. So, ito na yung bench niya before na pinarefinish lang natin. Inupholster natin itong boucle na fabric, pati yung ating throw pillow is parang beige lang. And, ang pinaka main working space nila dito is, alika. So, ito, before, master bedroom niya to. Naalala ko pang sleepover kami dito. Pero ngayon, ito yung perfect space para maging work area talaga nila. Ito yung pinaka-HQ nila. Nandito lahat ng mga gamit nila for office. So, syempre, gusto rin natin ng very maganda to. Yung tipong gugustuhin nilang pumasok dito, ganon. So, dito sa wall na to is naglagay tayo ng pegboard. Kasi nag-request siya dito ng may mga storage, ganyan. May makikita niyo, may storage tayo dyan later. And sabi ko, sayang naman yung wall na to. Gusto ko ng maganda visually, pero at the same time, functional. Kaya, nilagay natin tong pegboard. Pwede sila mag-clip ng mga current project nila, ng inspirations. Nandito lahat ng mga supplies nila. Tapos, dito sa corner, nag-request lang sila ng isang mobile cabinet na pwede nilang hatak-hatakin kahit saan. So, dito lang natin siya ilalagay. So, dito ko naman nilagay yung glassboard nila. Galing to sa labas, kasi originally, nandun sila nag-office. Ito nga, naging stock room lang nila to. Walang nagaganap dito. Nilipat lang natin siya. Sobrang perfect nitong size na to para dito. Naglagay tayo ng isang buong wall ng storage. So, gusto lang yan ng mga lalagyan nila ng papers, ng files. Tapos, sa ilalim, storage. Yun talaga yung goal niya dito. Kaya, nilagay natin tong unit na to. And, as you can see, ito pa rin yung buong space. Naka-lime wash pa rin basically. Everything from dun sa closet area nila hanggang dito sa main office nila. Naka-lime wash na. Light gray, pati ceiling. Meron siyang konting texture na nagaganap. Medyo may organic feels yung lime wash. And then, against dito sa mga white piece natin, very ang ganda lang. Parang ang aliwalas, ang fresh, parang ang sarap lang mag-work dito. And kaya naging perfect tong space para sa work area dahil dito sa windows na to. So, itong room na to, paikot, tall glass window, may view dyan. Ayan. Hindi lang natin binubuksan, sobrang against the light na. Pero ang ganda ng view dito pag pa-sunset, pag umaga. Kung ayaw naman nila makita yung labas once in a while, naglagay tayo nitong curtains natin na parang very soft lang. Nafe-filter niya lang yung light, very may glow yung space dahil dito. Tapos light lang siya, ganyan. Very fresh, bagay dito sa theme natin. And syempre, dahil malaki yung window natin, naglagay tayo ng plant dito sa left and right, sa corner. Sobrang laking bagay na nagagawa ng plants. Lalo na sa ganitong feel na room na very light lang. As in, super nakaka-fresh niya talaga. And syempre, ang pinaka-point nitong space na to is mag-work sila. Kaya, ito yung nilagay nating table. So, naglagay tayo dito ng 6-seater na work table. Sobrang perfect ng size na to para sa
space. Actually, dining table to, pero gusto natin kasi ng very nature, light wood. Sobrang ganda, sobrang love namin table na to. And, ayan yung mga upuan natin. Sobrang ganda. As in, alam mong comfy niya. Hindi ko ina-expect. Hindi ko ina-expect talaga. Akala ko sakto lang ganyan. Pero super comfy niya. Tapos perfect nung color niya kasi nga beige lang, neutral. Tapos, syempre, nagpalagay din tayo nitong light natin para dito sa space. Yung color. Ang ganda. Hindi pa nga ito yung original na light ilalagay ko dito. Kung nakita nyo dun sa mga progress shot natin, hindi yan yung nakalagay. Tapos para ako, oh, meron pala tayo nitong light na to ah. Ba't di natin inipalit? Feeling ko mas perfect. And tama nga ako na sobrang perfect nitong light na to para dito sa office space nila. So, ito na yung makeover natin para dito sa stylized office. Like, na-happy ako kasi nung dinidescribe nga niya sa akin yung gusto niya, minimalist, monochromatic, fresh, may storage, tapos, alam mo yun, basically, feeling ko ito yung na-envision namin na space. Talaga nga ba? Malalaman natin mamaya. Ako, personally, I'm super happy dito sa naging result niya. As in, pag nandito kami, parang, ay, ang sarap magtrabaho. Gusto ko lang umupo dito. Dito na lang tayo mag-meeting. Dito na lang tayo mag-work. Hopefully, yun din yung feel nila dito sa bagong office space nila. Kaya, alika na, i-reveal na natin to kay Liz. Okay, so yun na. So yun, I'm so excited to see it! Makatili naman ako. Bigyan ka ng isang version. Sige. I'm so excited to see it! So, let's go! Let's go! Naku, hindi pa naman naglalay yung face ko. Paano yan? Pero may mga, wait lang ha? Okay. Wag kang didilat pag dumilat kasi sa Hindi talaga. Promise ha? Okay, wait Okay. lang. Kasi okay, wait. Ayan, stop. So, naaalala mo yung itsura nitong office mo before? Talagang tawang-tawa siya. Hindi siya sanay sa ganito. Parang, oh my God, what's this? Pero hindi. Pero pinilit niya. Kasi love niya ako. At dahil love kita, at dahil love mo, Correct. ginawa mo, make-over mo. Kaya gagawin mo rin ito para sa akin. So ngayon, tandaan mo yung itsura nito before, yung Girl, alam ko, storage. hello, ang tagal ko dito, dalawang Dalawang dekada. dekada siya nandito. Kaya ngayon, 1, 2, 3, open your eyes. Oh my God! Oh my God! Ano? Oh my God! I love! Ano ba ito na tayo ba? Ang galing mo mag-style! Si Patrick yan. Oh my God, this, Yan! Look at your new office. I cannot. So this used to be my bedroom. Sabi ko, kwarto mo to dati. Kwarto ko siya. Overnight tayo dito, Yeah. di ba? Sleepover kami dito. May Right. Oh office my na. God, I even love this. Nice, di ba? I love Soft. the curtains. Ang cute, I know, no? it's so cute. Like of course, nung ginagawa to, we have mood boards and I kept sending her. But like in my head, Iba. True. yung Iba parang kasi itsura niya mood, dati. so, alam mo yung Oo, gano'n, totoo, yung sanay na ako na bedroom For the yan. longest time, kwarto So how yan. can that be an office? Kwarto in storage lang siya. Ngayon, functional na Oh, bedroom. it's Super beautiful. comfy. I honestly, Try mo, try IKEA mo. is Ganda, di ba? so nice. Edward. I cute, love no? it. It's so super cute. Oh, ang galing. Tignan mo. Alam mo, ang galing ng IKEA. Naisip na nila lahat. Ang cute, di ba? Kompleto. Okay, pwede Kompleto. ko ba yung sabihin it's all from IKEA? Yeah, from IKEA to lahat. As in, sobrang ganda ng pieces. Look, As in, look. Hello. Even The drapes. Mga supplies mo, Oh. nakita ng ano. my God, I love. Pati yung ano, yung color kailangan i-theme pa Oo rin. nga. Alam mo, ang galing mo. Tapos may ganito pa. Ano ba yun? Kaya, Hi. this. Ay! Ay, binalan kita! I love! Kasi forever kami, asan na yung measuring tape? Ayan. O yan, lagi. Ang ganda. Alam mo, ang galing ka talaga. Grabe. Parang nagdududa Nagduda siya, pa no? ako. Pero nag-doubt siya ng konti. Hindi kasi nung una parang inisip ko, kakaridin ba niya to? Eh kasi pinsan ako. Hindi naman ako like, Siyempre, ano ka ba? Pero every gawa naman niya sa akin, career talaga. Tagay din ako doon. Para both sides. Doon din. Talaga you think for me? So,
Ano nang masasabi mo? Final thoughts talaga yun. Natutuwa lang kayo nga na just like, alam mo, gusto ko na pumasok lalo ngayon. May space ka May na. space na ako na, because, di ba, umabot na ako sa point na Okay na ako sa setup ko. ayoko na talagang bumalik sa office because it's just, Nakaka-stress. para siyang storage. So, nawalan na ako ng hope. And then, Grabe yung nawala. and ng then, hope, nakakainis. grabe naman yung walang hope Kaya agad. nga. Hindi, but then I thought of who can help me, who will gladly help me. Syempre, kailangan din yung mag-content. Totoo naman. That's one. Totoo. That's beneficial for her and it's gonna be beneficial for me because also, gusto ko gumanda office ko. Oh, gumanda ba? Ang super. Oh. Like, exceeded my expectations. Oh, thank you. Diba? Yes, talaga. Talagang Talaga ano, nga nakaka-proud ang talaga itong shopping ko. Mukhang papasok ka na ng papasok Mukhang papasok dito. na ako. Mukhang ganado na 95 na ako dito. I'm Ano yun? so happy. Ang galing talaga ng pinsan ko. Grabe, hindi niya ako binayaran dito. Para sabihin to. But really, ang galing. As in, Thank you. So, anyway, I'm super happy na. Mukha namang happy siya. Mukhang genuinely Mukhang happy. gen- Mukhang hindi bayad happy. Mukhang hindi bayad yung pagka-happy niya. Mukhang hindi artista happy. Char. Yun lang naman ang goal dito pag gumagawa ka ng mga spaces, maging happy yung may-ari. Yun lang, magbabay ka na! Thank you! Thank you, thank you, thank you. Thank you.